Drone show. Yan guys, drone show dito sa tabing dagat. F1. Fireworks guys dito sa dagat. Mga computer la rin. Kaunti lang yan. Hindi naman Ramadan or ano. Malakas pa, mas matagal pa ng Ramadan. Ayan ang tignan mo, yung drone. Ayan o, nagpo-form ng marami. Ayun yung daan nila, no? Ayan o, yung... Yan ang daan. Yung ano, dito... Circuit.
Diretso talaga, oh, no? Diretso, high speed. Yan na yung ano, dun sa tower, oh. Paliwanag ng mga... Ay, salamat. Pag malapit ka siguro, ay mas sana nakabalat. Ayan, oh. Puta, diyan kaya ilaw mo sa dagat, no? Lakas, oh. Kita na ilalim yan. Ganda na yan. Yan yung nakuhan yan eh. Oh. Ang liwanag yan. Yan na kaya nung ilaw mo sa bahay. Silaw. Nung nakaraan nga, may drone na pampasabog dito eh. Dahil Di lang, kila rin. Nagpapakbunglanganan din. Doon na ano, pagpasabog. Oo. Ayun na. Ay, di ang daming drone yan. Kaya nga, doon lang ba yan? Oo, drone lang yan. Drone yan, 1.5 ganyan, 2,000. Paano kaya nila na forma ito? Oh, Tignan mo pag ipapadapo yan dun sa So, mga... AI na nagpapatakbo yan, no? Dun sa ano. computer nga nagpapatakbo niyan. Computer. Nakakagawa pa nga ng pangalan. Ayan o. Ipan. Drone yan, drone. Diba? Ano, kumahang. Kaya na yun lang, wala na. Dati, cargo lang yan. Nakita ko kanina nilagay yan, 3 lang yan eh. Dati 5. Nilagyan drone. Tignan natin yung kaya. Pinakamalakas na dito sa ano eh, sa Daesh. Yung safety po sa Daesh. Pinakamalakas na 200,000 na yun. 200,000. Storage ang plug nila. Sa gas. Dati, Vietnam dapat sa sali. Yung iba't din ito. Meron na. Gumawa ng Vietnam. Meron na sila. Sila nga lang sa Asia. Japan. Tapos yung... Yung Japan. Yan, mga parang drone din pala yan, no? Kala ko talaga ito yung ano. Ayan o, may lumilipad na iba. Malaki daw. Oo. Mga camera naman yan, camera. Hindi, iba Ayun klase pa, oh, yan. drone din siguro yun. Oh. Drone yan o, ayan pababa. o. Ayan, nagpapaputok, oh. Tumira o, tumira o. O, tumitira o. Tumitira. Oo, fireworks nga eh. Hindi, nakasakay sa drone yan. Saka sa drone, no? Doon tinira o, doon sa ano. Tinira doon sa ferry. Galing sa ferry yun. Ayun yung usok o. Ayun o, galing sa ferry o. Pumupunta doon o. Ayun, bumalik o. Diba? Sa ferry galing yun. Oh, may pasabog pa pala eh. O. Doon natapos o. O. Yun, no? Sabi ko sa lalim ng putok. Ayun pa, oh. Basta doon, oh. At pati yung mga drone o. Ipipin eh. Ayan o. Ayun. Maganda kayo. Pati yung mga nabilding na yun o. Ayan o. Galing pa sa ferry o. Ayan o. Galing sa ferry yun. Yung tumitira na ano. Na iba. Ayun, hindi kaya. Galing na rin yung hindi kaya. Ay, tao balik-balik na o. Aren. Balik yung ferry rin. Ring susulungan rin. Aren. Ginasta talagang pagkakinay Saudi gastos. Yan, Loretta. Iya po. Adi, balik yung ferry rin. Atara tangketang building ilang Tangkang building ka rin, alam mo na, ada. Naglasapot ka rin, ada. Firework ka na building. Lahat sa building. Ano? Dapat firework ka. Then naman, malagyan ang ay, ferry. Lumabog lang pa rin, di mo alam eh. Hindi masana ka rin. Kaya tatang drone rin. Sa drone din. Adi, ferry rin, malagyan ang ferry rin.
Nagsetangan yung bing.